Hello, what's up mga ka-Born to be Ride, mga katropa. Ito na naman tayo sa ating vlog for today. Ano nga bang ating pag-uusapan? Yan, ang ating topic ay yung aking nabiling KTM Duke 390 first gen. Yan. Ito, share ko lang to sa mga nais bumili ng KTM Duke 390 o yung mga KTM lover. Share ko lang sa inyo kung ano aking naging experience sa KTM nung una ko siyang masakyan at nung una ko siyang matesting, nung una ko siyang mabili, kung ano yung aking naramdaman sa kanya. At ito rin yung aking kauna-unahang legal expressway na motor. Yan. Okay. Kita guys, pakita ko sa inyo. Ayan siya. And, review lang natin konti. Yung first gen ng Duke 390. Ito yung unang labas ng KTM Duke 390. 2015 model. Ayan. Yung una ko siyang matesting yung araw na nabili ko siya, nagulat ako dun sa hatak. Para ako may iwan. Sobrang lakas ng hatak. Tapos, pagka yung tipong hindi ka hahawak ng mahigpit, maaari kang mahiwalay o maiwan. Yun yung una ko naramdaman sa kanya, nagulat ako. So, totoo nga yung sabi-sabi ng iba, yung mga KTM owner, na napakaganda ng torque ng motor na ito, kumpara sa ibang 400cc. Okay. Ayan. So, ito siya ay disc brake na rin, harap likod, at ABS na rin. Okay. Tapos, single piston, 4 valve, FI na rin. Yan. So, nung nabili ko siya guys, makinis pa. Maalaga rin yung unang may-ari. Yan. Saka itong ilaw. Yan. Pang NK400 na. So, ganito lang siya talaga nung nakuha ko. Nilagyan ko lang neto para medyo bumagay naman. Para sa akin, bagay naman. Ewan ko lang sa iba. Saka ito, handguard. Yan. Inverted na rin yung shock. Okay ang preno, malakas. Yan, saka ito. Wide naman yung side mirror naman niya, okay din. Kitang-kita mo yung nasa likod. Yan. Makina. So, binalutan ko na siya ng ganito. Kasi ramdam mo yung sa hita mo yung init. So, siguro lahat naman ata ng higher cc na motor ay mainit siguro. Hindi kagaya ng mga lower na motor lang. Ayan. Saka tip ko na lang din pagka gagamit kayo dito, magmumotor kayo, kailangan nakapantalon, nakasapatos. Yan. Okay. Saka yung, alam mo yung suspension naman niya, yung shock absorber niya. Ang ganda niya magdala ng sa lubak. Pagdating sa lubak, masarap siyang gamitin. Ayan. Saka yung driving comfort niya, napaka-relax. Kahit na long drive, napaka-sarap niyang gamitin. Pati na rin yung position ng back ride o OBR. Sina-testing ko rin siyang angkas lang ako. So, okay naman. Relax lang din yung angkas din. Kailangan lang sa angkas kumapit ng todo dun sa driver. Sa rider, baka maiwan kasi. Ayan. Tapos yung sa bago na modelong KTM, iba yung dito. Iba na yung panel. Digital na yon. Saka mas high-tech ata yan. At dito naman, sa tank naman, sa capacity, fuel capacity, ito ay 11 liters. At yung modelo naman, ay nasa 13.5 liters. Pero para sa akin yung 11 liters okay na para sa long drive. Ayan, tapos yung
Yung clutch naman, napaka-smooth lang din, malambot. Yan. Tapos, ang naramdaman ko rin sa kanyang kakaiba, yung hatak talaga. So, para sa akin, sa lahat ng 400cc na pwede sa expressway, para sa akin lang, ito yung the best. Yung pwersa niya, yung torque ng motor, kapaganda. Mula, alam mo yung sa third gear hanggang fifth, talagang hindi kanya ibibitin. Para sa akin lang, ha? Sa nais bumili ng K10. Ito yung pakiramdam ko, sinishare ko lang sa inyo. Okay. Ayan. Tapos, yung speed naman niya, nasa mga... Hindi ko pa kasi naabot yung pinaka-top nito, pero nakikita ko sa iba, ang pinaka-speed niya nasa mga 170 plus lang. Not bad na para sa gantong single piston lang. Okay. Tapos, okay naman yung arangkada niya. Nandun tayo sa arangkada. Doon tayo bumawi. Okay. Ayan. Tapos naman kung sa hangin naman, pagka ikaw nasa expressway na, pagkasabi nila magalaw daw pagka nadaanan ka ng truck. Hindi naman magalaw. Siyempre, hindi ka naman dadaanan ng truck. Ikaw ang dadaan sa truck. Di ba? Ang truck ang lalagpasan mo. Ayan. So, ang sarap niyang gamitin. Yung capacity naman ng langis ng makina 1.5. Pero ako, kasi mahilig ako mag long drive. Ang ginagawa kong capacity ng langis 1.6. Nagpapasobra ako ng konti. Ayan. So, yun ang aking naging experience dito sa Duke 390 na ito. So, ito yung kauna-unahan kong big bike. Pangarap na natupad. Ayan. Yun guys. Ano pa bang ano ko sa inyo? Yung nais nyo talagang mag-KTM. Ito. At meron din naman pala tayong hindi rin gusto sa kanya. Dito guys, sa likod. Pagka maulan, yung talsik ng halos abot sa'yo. Abot sa driver. Pati yung helmet, talagang abot talsik sa helmet mo. Ayan. Saka kung balak nyo rin pala mag-open pipe, so siguraduhin yung walang magagalit na kapitbahay. Dahil napakaingay niya pagka naka-open. Ayan. Saka yung yung minor niya, nagulat din ako mataas. So nagtanong ako sa mga katropa, normal na pala sa kanya yung minor na gano'n, yung nasa dos. So nasa dos ng RPM yung minor niya. So akala ko kasi mataas. So nag-try ako mag-adjust doon. Talagang yun na talaga yung minor niya. Mataas. So para sa akin guys, okay siya. Yun lang, dito lang. So bahala ko maglagay dito ng fender para hindi masyadong talsik yung putek o kung yung ulan, tubig ulan, ganun. Ayan. Tapos yung nagsasabi naman na issue na ito tungkol sa makina na overheat daw. Hindi yun totoo guys. Kasi ito, hindi ko naman na-experience yun dito sa kanya. Oo. Siyempre, pag long drive ka, wag mo naman patayin ka agad ang makina mo. Hayaan mo lang mag-cool down bago mo patayin yung makina. Di ba? Tapos, dito lang yung init. Siguro, normal na yun sa pag mga big bike siguro, pag mainit talaga. Ramdam mo yung init Yan. Yan. Ito, si Duke 390 natin. So far, okay naman siya sa akin. Ngayon, isusubok natin siya sa daily use. Yung pang araw-araw na gamit. Kung worth it ba yung pera natin, hindi ba sayang sa kanya? Kasi ito lang guys, may kamahalan siya guys. May kamahalan siya. Second hand siya nabili, nasa 175. Yan. Tapos, ngayon,
try natin gamitin sa pang-araw-araw kung meron bang magbabago sa kanya performance. Yan. Kasi pagdating naman kasi sa traffic, okay lang siya eh. Ang dali naman niya isingit. Hindi rin siya ganun kabigat. Yan. The best siya sa lahat ng naked bike na nasakyan ko. Okay siya. Naka-testing kasi ako ng Dominar. Yung Dominar, hindi siya ganun ka-torquey, pero okay din. Pero Dominar ito, mas malakas to. Pati sa speed. Yan guys, sana ako nyo patuloy na suportahan dito sa ating Facebook page. I-follow at i-share. Yan. At abangan nyo rin yung sunod nating vlog. Kung gaano siya kasarap magdala pagdating sa biyahe, sa traffic, sa long drive. Ayan, suportahan niyo ako guys dito sa ating vlog. At patuloy tayong makapagbigay ng video at konting kaalaman sa ating vlog. Sana guys ako yung supportan. So guys, hanggang dito na lang. #Born to be Ride.